Mother's Day to you. God bless. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay, happy Mother's Day. May the Lord God bless you. Happy birthday to you.
Kumain na. Ilang pagkain dito sa McDo? Ano ba yun? Talaga naman. Hayaan mo natin kasi tayo. Hayaan mo na siya. Hindi ko nga napansin niya, hindi ko pala nakakita eh. Yung kanyang... Wala sa pinggan na lang. Ganyan din, nag-iipon. Maganda yan. Uy, may nakaupo dito, sorry. Ay, meron ba? Sabi natin niya masarap lang yung pinumaki. Ilang pagulay. Wow! Si sexy! May dinagyan. Bagdanse yan. Sakay ka lang. Pressure leader mo. Hindi na kainin. Parang hindi ko makain sa restaurant niya. Mami ka na ba? Naman. Teka lang nasa ako. Kagalawan mo eh. Maano, sargo mo na nga. Lumanyan siya. Bye na. Ano yan? Ikaw, gusto mo? Ano yan, Jane? Ang dami mo ha. Mamay latik. Ba't may latik si Sammy? Dito meron. Pahingi. Pahingi ako, konti lang. Kasi double size na ang akits. Jane! Ano yan? Diet. Oh, Jane, diet daw. Wala lang take ko. Ate, hi. Live tayo. Hello! Kain tayo! Happy Mother's Day! Thank you! Piso-piso lang, please! Piso-piso? O sige! Ate, ilagay mo na dyan. Inyota rin! Ibato na lang. Ate, ibato na lang. Oh, dito. Piso lang ah, lihok lang ah. Ibato niya yung buto ng balo. Just performance! Aneng!
Happy Mother's Day! Happy Happy birthday, Jo! Special mention kay Miss Jocelyn Dobal. Ay, dali na. Pero entertainer dito, entertainment. Okay. Pwede magpa-picture mamaya sa mga nakaret? Mag-live muna ako. Ayaw ka, ayaw ka. Ay, minus 1 peso na. Wala. 50 cents na lang. Silaw. Ano na ang leg? Ay, yan yun, naka-live kayo. Ayaw ka. Ang kalawan. Meron pang okay lang to. Ito na lang. Woohoo! 1,000! Kayo! Ay, may pulis! Ayaw ka, ayaw ka! Ayaw kang panood namin. Hindi, naghahanap sila ng... Smile tayo, smile! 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 Sayang ang piso! Oh, ayaw ka, ayaw ka! Ah! Woo! Sige! Ayaw ka, ayaw ka! Ayaw ko na kami si Arthur. Ano? Dalihan niyo pa para manood ako. Oh, nakakingin ako kumain. Damadunlan pa! Ayaw ka, ayaw ka! Mabulunan. Anong sasabi mo, te? Madunlan. Oh, oh. Dito ka na naman. Nabuhay ang katawang lupa ko. Oh, naganaan sila kumain. Naganaan sila kumain. Dalihan niya. Oh, sige, talaga. Kumain, kumuha na kami doon. Nandiyan na naman yung video. Oo. Please subscribe to Pam Lontes Dance Workout. Ito po sa Pamski Lontes Dance Workout at saka sa Chelsea TV. Intermission lang yun. Kain muna sila. Mamaya. Kain muna. Kain muna. Mamaya, tapos kain. Hoy, ganito yan. May sana na yung mga mothers. Hindi kami. Instant. Walang plak. Salamat sa food. Hello, welcome to my channel, Pamski Dance and Workout. Please subscribe. Ikaw naman, Chelsea. Ah, Promote na. mag-promote na. Hello,
Official, subscribe. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, and happy birthday. Jo. Wala ako, basta kain lang. O, dyan muna. Oh. Parang awa niyo. Pa-donate ng fats. Ate, dito may... Kaya ano pagkapala ko yung friend ko siya, among nagsabi kasi mag-living ko siya eh. Kaya kasi kailangan, ano kayong alaga? Ay, sabi? Biglang ko, yung ano, yung si... Kay Andrew ba? Andrew eh. Andrew. Biglang ko. Yo, labas na. Tapos mamaya sasayaw kami sa tapunan naman ng pera. Iso lang. Ang nakaterno. Nakakilay ka ngayon, Sonia. Eh, bakit ba may ano yan? Sabit na. Sabit na. Ano available yan? Sayaw na. Yung kasama niya, hindi na kasali. Ibatan ko lang kasi. Abel ka na. Ayaw. Ayun, nalakat lang. Sara-sara, stepin kayo, wala practice. Ay, wala na kayo. Kakak daw kay si ano, si Kaner. Basta, si Action yun. Ano pareho, Action yun. Yung masilin si Mahmoud pang may bato ka?
Si Ate Oh, sige na, MJ. sige na, sige na. Ha? Ini-minute ko kanina kasi nag-ano si ate. Oh, sige na, one more, one more. Thank you, Ate Rika, for cooking food for us. Happy Mother's Ang sarap, Day! Happy Mother's Day. Ang pansit, lahat. Kasi Ate Rika magluto, talagang. Speechless ako, you see, I'm full. Sarap. Oh. Nandito na yung kaibigan ko. Nasa ka na talaga yan. Yan ang my favorite pa. Paano ba kumain ng paa? Show. My favorite pa. Paano ba kumain ng paa? Show us. How to eat. How to. Ang galing yung bertampay. Oh. Akala ko ito bra. Bra. Yeah, may dala ka na. Thank you, te. May babayan. Ano ka kayo? Ha? Yung ate, yung sukli mo sa ano, yung pagkain kanina, 25 yun. Sana. Ano ka mga nakuli kanina pa? Mitch, yung pagkain mo dyan, oh. Nakapakapak. Yung sila pinita sa'yo. May naalam sila. Yung hanap nila? Kanina pa sila, kaya akala ko. Yun. Akala mo nga ka. Ay, Diyos ko, nakakalimutan kang bukas. Ngayon, reklamo na hinit. Pag winter, reklamo din. Mas mahirap pag ganito kasi malagkit. Hindi ako pwede mag-isa sa kuwang ng init. Mas mainit sa amin ngayon. Grabe, mas mainit pa to. Ay, naku, lalo na sa Tugigiraw. Talaga. Oh! Para daw silang tinutulong yung grill. Hapon, mga 11:30, naghihintay na ako ng bus. Wala pa namang shade. Oh. Saan ka pa? Naglalakad kami pa uwi ng mga alaga ko. 3 to 10 Yung camera sa akin, Oh. Show how to eat. How to eat. Vlog pala yan. Oh, paano ba kumain ng ano? Pinakita ko yun. Yan. Pakita mo. Paano? Sana niya. Oh, ganyan ang walang arteng kakain ng live yan sa live lang yan sa YouTube or live siya. Live sa... Oo. Pero inano ko kanina kasi Niya, kanino yan? Pagkain ko, si Berina. Sabi ko nga, wala sa busa eh. ang init na Nakaka-stress. Grabe. i-off ko na rin mamaya 30 minutes na. Mukha na siya. Mukha yan. Oo nga. Hindi pa ganito. Naka-skirt ka pa niya Kaya na. Lagkit na ako. Talaga, kali pa nga oo. Paano yan? Ikaw ate, ako nalalagkit na ako. Alam pag itim. Diba? Iba yung init na. Wala kasing paypay. Kahit na may paypay. Aya! Talagang nakikita niya sa camera. Hindi naman niya pinapakita. Si Sonia lang nakakita dyan. Si Sonia lang, oh. Oh! Ang sarap mag-ubapi, di ba? Pwede nga lang. Nasando ka? Wala. Nakatali pa buhok ko. Mainit kasi yung blouse mo. Oo nga. Spaghetti ka na lang. Sa'yo na ba? Hindi lang, cotton naman siya. Hindi. Huwag mo lang siya. Ako malikot. Wah! Tsaka pag talaga summer, magdala talaga ng extra ng damit. Oo. Ako meron na lang. Tapos sabi ko magluluto. Kaya. Hindi ka naman nagpalit kanina. Hindi naman. Ay! Pagkain mo! Oh, sorry na yun. Kumain na kaya ako. Ay, nahanda, inano sa iyo ni birthday girl yan. Kumain na, busog na ako. Kain na ako. Kasi nagutom ako nung mabas. Itong lang kumainit. Oo. Tapos, bibira pa yung sinuot mo? Oo, nag-kiss ko. Ay, naku, mainit talaga yan. Ako din. Nakasa naman sa tondo. Ano ba yung ganyan, no? Parang sports bra? Hey, yung kanta natin walang hope. So how great is our God? Tapos I will run to you ang last. Ano po? Yung na, Atos and Raon. Thank you po. Yan. Mamaya, ano na naman kayo mamaya pag nandun sa harap. Walang Watch hope, ng Shane. mga- Yung pinili ni ano. Anong walang hope? Live namin na birthday ni ano, is Jo. hope. Anyway, happy May birthday, hope Jo. siya. More Walang blessings hope to yung mga come. God pinagpipili bless. niya. And happy Mother's Minsan Day to maliban all lang sa God mothers is able. around God the is world, able. May around the hirap globe. lang. You're the Okay lang great. naman kung that is able. God bless all. Sa akin na, all. okay sa akin. Kaya yun ang napili ko. Bye. So, how Thank great you, is our sis. God? Ang first natin. Jocelyn Caban, thank you. Bye-bye. Our Yung napili ko din. Sing me. Like, yun ang first. Tapos, ang
shirt natin is I Patay will na. run to you. Paano ba kanta nun?